Yo, what's up mga ka-GRO PO? Kung inyo pong napapansin ay ako po ay naka open pipe. At naka-silencer po ako mga ka-GRO PO. Mamaya malalaman nyo kung anong pipe ba to. Ay, lubak ng daan. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin ay mag-subscribe na po kayo mga ka-GRO PO for more videos and para sa marami pa pong ride. Wow! Pagsasamahan pa po natin mga ka-GRO PO. Ganda ng gupit ni Kuya. Bagong style, bago. So, ayan. Tigil muna tayo mga ka-GRO PO. Ito na po, i-reveal ko na po ang aking pipe. Ayan. Ako po ay naka Vmax mga ka-GRO PO. Wow! Vmax Stage 2. With silencer yan mga ka-GRO PO. Wow! Silencer. Yan. With silencer. Subukan naman natin pag walang silencer. Dali lang po. Gawin natin yung silencer. Yan, ito po ang kanyang silencer mga ka-GRO PO. Natin yung allen. Vmax Stage 2 for RS150. No silencer.
Siya mga kagrupong Vmax. So ayos. So Vmax, no silencer. Tara na po. Alis na po ako. So tara na po. Vmax, Philippine-made mufflers. So paano mga ka-GRO PO? Salamat sa panonood aking short video. Subscribe.